Okay guys, welcome back dito sa What's Meron at ngayon nandito tayo sa Alfonso Day. Siyempre, pag nanonood kayo ng What's Meron, hit subscribe at para ma-notify kayo sa mga bagong video, i-click nyo lang ang notification bell. Thank you! So ano bang meron dito sa Alfonso Day? So tara, let's silipin natin. So ngayon, papunta tayo ngayon dito sa Airsoft Practical Shooting. At syempre mga masters, sponsored by Easy Airsoft. Kasama natin si Master Jules. At ito may mga nakapwesto tayo mga unit, mga pistols and rifles, BBs at gas. At syempre mga master, huwag nyo kalimutan i-follow ang page ng Easy Airsoft sa YouTube at Facebook. Alright. So syempre po mga master, kasama po natin ang Team Batangas. So shout out sa buong Team Batangas at maraming salamat po sa inyong tulong. So kung nakikita nyo sa video, sila po ang nagtuturo ng basic at proper handling ng mga airsoft. Mga master, wag natin kalimutan magpasalamat sa mahusay nating mayor na si Mayor Randy Salamat. So yan mga master, nagre-ready na po siya. Nakakatuwa naman at kasama po natin dito si Mayor. So take note mga master, first time po mag-try ni Mayor Randy Salamat. So panoorin natin siya. Shooter ready? Stand by! Okay po. Coach, thank you very much po. Thank you very much. Thank you. Thank you. Sarap. Huwag din natin kalimutan pasalamatan ang Dumael Brothers dahil sila rin po ang nag-facilitate ng event natin ngayon dito sa Alfonso Day. So thank you sa Dumael Brothers. Okay, are you ready? Unlock your plate, hammer down, holster. So syempre mga master, wag din natin kalimutan pasalamatan si Master Jules ng Easy Airsoft dahil sila po ang sponsor ng event natin ngayon sa Alfonso Day. Muscle up, sir, muscle up. Hit! Oh, are you finished? At syempre mga master, wag din natin kalimutan ang Team Batangas dahil hindi po natin magagawa ang lahat na ito kung wala po ang tulong ng buong Team Batangas. So maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out sa Team Batangas. So mga master, panoorin naman natin ang mga participants. Figure out. Yes, ma'am. Good.
Okay, are you finished? Unlock the joker. Hammer down, house tag. Mahirap sa sunlitan. Are you finished? Unload, chocolate, hammer, or chocolate? Hammer down, chocolate. Unload, chocolate, hammer down, chocolate. 261. Stand by.
Hammer down. Hold step. Wait for the Patrick, out. At syempre mga master, hindi makukumpleto ang lahat kung wala tayong awarding. So congratulations sa lahat ng mga participants natin dito sa Alfonso Day sa ating Airsoft Practical Shooting. So yung mga master, sana nag-enjoy po kayo ngayon dito sa Alfonso Day. So huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit that bell button. So ulit mga master, hanggang sa muli, kita-kits, paalam! Hit subscribe. Thank you.